Namigay ng 19 na Starlink kit ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa Masbate kamakailan matapos ang pananalasa ng bagyong Opong sa lalawigan noong Setyembre 26. Ayon kay Engineer Carmela Valencia, 10 Starlink ang ibinahagi ni DICT Secretary Henry Aguda, 8 ang mula sa kanilang opisina at 1 ang mula kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ibinigay sa Masbate Provincial Hospital. Namahagi rin aniya ang kagawaran ng solar panel, 2 genset para sa kanilang inilatag na power stations, at naglatag din sila ng mobile disaster hub. For the immediate restoration ng connectivity sa whole province, yun yung natin. And then to help din dun sa yung pagkawala ng kuryente para ma-charge yung mga devices or other immediate na kailangang ma-charge natin. Dagdag pa niya, may ilan silang tauhan na pansamantalang mamamalagi sa lalawigan para magbigay tulong sa mga apektadong mamamayan. Magtulungan lang po tayo sa pag-build. I know na mahirap na magkaroon ng situation, ng calamity na like this. Pero kung nagtutulungan po, napapadali po natin ang pag-resolve sa lahat ng mga problema na kinaharap natin. Kaugnay nito, may mga darating pa umanong karagdagang Starlink kit sa lalawigan sa mga susunod na araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.